Alright, so isang magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market at sa ating panibagong update na ating po may update, no? So nandito tayo sa pwestuhan ng mga tilapia ni Boy Tilapia at update din natin yung pwestuhan ni Boy Bangus. Ang bangus na may amoy bangus pa din. So kasamahan din natin si Boy Putik. So nasaan si Boy Putik? So shout out sa Boy Putik, nawawala ka na naman. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore. So, tara, let's go! Wala nga talaga. At dito na tayo. Ito yung mga lilinisin ni Boy Tilapia. Oh. Nakapila. So, yung mga customer mo, iniwanan ka. At naghahanap pa ng mga ibang mabibili, no? So, shout out po. Magandang umaga. Good morning po. So, ayan po. Tamang linis si Boy Tilapia ng kanyang tilapiyang Batangas na inyo pong mabibili sa Malabon. So, update natin yung mga presyohan, no? So, yung presyo ng iyong tilapiyang Batangas ay magkano? 110 lang. 110 na mga kada kilo na mga tilapiyang Batangas. So, hindi ka nangangawit, katatango sa akin kanina. Sige nga, isa pa. Natalsikan tuloy ako ng ano ng kaliskis mo. So, yan po yung 110 ng kilo na mga tilapiyang Batangas ni El. Boss Lando yan na lang. Oo, nasaan na yun? O, naubos na yun. Ang cooler pa yung in-order mo. 5. 5, so ito na lang natitira. Medyo tambak-pat eh, babalikan lahat yan. Babalikan lahat. So, punta natin to si Boy Bangus. El, salamat ha. Update na ako sa mga iba panlatagan. 110 ang mga kada kilo ng mga tilapiyang Batangas ni Boy Tilapia. So, dito tayo sa mga presyohan naman ng mga golden pompano. Ang golden pompano po natin dito ay 330 ang mga per kilo. So dito yung mga presyo ng mga bangus. Ito po ay 150, 170, 140, 160, 130. So yan po yung price update po natin sa mga bangus na latag po dito, no? At ang mga kilo po dito ng mga tahong ay 70 pesos. At mga talaba natin na matataba, no? 100 pesos po yan, yung mga kada tabo. Ayan, dinadagdagan pa yan pag bumili po kayo ng mga talaba po rito kay ate. At dito tayo sa pwestuhan ni Boy Bangus. At talagang malakas siya makahatak ng mga mamimili, no? So ang kilo na mga latag dito ng... Basta may ID senior, may discount. Ayun, may discount na. So shout out sa'yo, Mars. Bumili ka pala kay Boy Bangus. Alupit! Boy Bangus, shout out sa'yo. Kumari ko. Namimili ng mataba, walang dagdag. Okay, so yan po. Yung presyo ng mga yellow pin natin ay 200 pesos ang kilo. At 220 sa mga kilo ng balsagalunggo. Magaling talaga sa mga sales stock tong si Boy Bangus na ating kaibigan sa Malabon Fish Market. At ang lakas niyang makahatak ng mga customer. May ID ka lang, meron ka ng discount. Uwi ka na? Sige, ingat-ingat. Sa loob naman. Sige. Ako may pasok pa nga eh. Sinisingit ko itong mga vlog. Sige, ingat-ingat. Sige. So, ito yung mga presyuhan ng kada piraso ng bangus na guban. Si Mami may ID. May discount. Ayun. Meron na naman ako pang-post ng picture mo. So, malakas ka makahatak. So marami naglalike sa mga bentahan mo ng Hindi kayo walang problema yan. 600. Ano mi? Mga bangus mo, no? 650. 650 mi. May discount ka na nun kasi may ID kay senior. Ayun, galing. 650. So 100 po ang isang piraso, 140 ang isang piraso at meron din po 130 sa mga bangus na latag ni Boss Maeng. Ayan. Thank you, madam. Sa sunod na, lagi yung dalhin yung ID nyo ha. 140. Para di tayo magtalo-talo. Ayun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 650, ano. Ayan. Oh. Kasado na. Oh. So salamat sa iyo, Boss Tama, may Maeng. ID senior, may discount yan. No ID, no discount. 140, 140. Ano ba? Suki mo pala ito eh. Senior, wala ba? Senior. Natawa na si Boss Maeng. Natawa na si Boss Maeng. Pagbayad, huwag mo nang bayaran. Gusto ko kasing taba mo.
Boss Peng, salamat ha. Thank you. So, yun nga mga presyohan ng latag niya ng mga bangus. Ibang pang pamilya, pang kapitay. Pamigay. Boy Spider, shout out sa'yo. Kaway naman dyan. Shout out, okay. Papa okay si Boy Spider. Yan ang kaibigan namin ni Boy Bangus, si No Boy ID, no Spider. discount. Wala kang ID, wala kang discount. Wala sa ano ko nun, wala sa listahan ko yun eh. Alright, so yun po yung update natin sa latagan ni Boy Bangus ng kanyang kada piraso na inyo pong mabibili sa kanyang latagan ng Bangus Dagupan. So tuloy pa ang ating update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So yung galawan po ngayon ng ating mga tahong ay kada per kilo ang bentahan nila, no? 70 pesos ang kilo ng kanilang mga latag po dito ng mga tahong. At dito ay latagan din po ng mga isda na inyo pong mabibili. Ayan. Mga isda na latagan po nila dito at mga gulay po dito na pansaktuan sahog sa inyong mga lulutuing ulam. Ayan yung mga latagan po nila ng mga gulay sa Malabon. So shout out sa iyo. Ito na lang ang natira na naman ng iyong manok. So backbone po natin o calves na manok ay 100 pesos kada balot. 90 na lang yan po. Oh, 90 pesos binibigay na nila, maubos na ang kanilang mga latag ng mga manok. Masarap na pang adobo. Salamat, shout out. At mga presyohan naman dito ng mga prutas po natin, no? Ayan ang mga prutas natin. Ubas, green grapes ay 200 pesos yung mga kilo. 120 sa mga cities na ubas na masarap. At mga orange po natin, 3 pieces ay nagkakahalaga ng 100 pesos, no? Orange. So yan po yung mga ina-update natin sa mga prutasan po na inyong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shout out po sa ating lahat at sa mga mamimili po natin na dumarayo sa Malabon Fish Market. So tuloy-tuloy pa ang ating update sa kanilang mga latag. So murang-murang papaya, ayan po. 50 pesos na tumpok na inyo pong mabibili. So mga gulay naman po ang nandirito at ito na yung ating papasadahan na pababa sa mga bentahan po ng mga hipon na ating pong may update sa Malabon Fish Market. So buhay na hito. Ayan, buhay na hito na inyo pong mabibili na masarap na gataan o inihaw. Hito. Mga espada na sariwa, ayan. So tayo ay sumingit-singit lang dito sa ating mga kababayan na mga namimili dahil nga siksikan nga po dito sa Malabon Fish Market. So ito po yung mga natagan po dito ng mga isdang bisugo na natagan nila. Ate, magkano kilo ngayon ng bisugo? 340 po sa mga fresh na bisugo na pamaksiw. Salamat po, te, ha? Thank you. At yung mga tahong natin dito, magkano kilo? Sandaan dito, boss Lando. Ay, tandaan yung isang tabo. Opo, boss Lando. Dito pala yung kilo, 100 pesos. Malalaki. Malalaki yan, boss Lando. Iyan po yung 100 ang kilo. Dagdagan na lang kita. May dagdag ka pa dyan. Magaspang na mga tahong natin, 100 pesos kada tabo. Manabayang, kahit taro mo kay boss Lando. Ayan, salamat. Thank you. At nandito tayo sa mga natagan ni Saan ka natin? Boss Lawrence. Boss Lawrence, magkano ngayon ang kilo? 400. Ayun, 400. Kare, boss. 400 pesos na kilo ng mga alimango. Mga alimango po natin, 400 pesos na kilo. So ganyan kakapal yung mga kababayan natin na pumunta, namili para makahanap ng mga murang presyo na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ang lugar po natin dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. At nakita po natin yung mga latagan nila dito at papasadahan pa natin yung bandang ibaba para sa mga update na ating may update at mapapanood ng ating mga silent viewers na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. So tara, let's go! ₱100 tumpukan ng mga galunggong at mga latag po ng mga salmon makakaril po natin ay 100 pesos din po ang mga tumpukan niya. So shout out sa Lodi, wala ka bang isa-shout out? Oy, shout out sa'yo, boss. Ayun. Shout out sa'yo, vlog. Ayun, shout out diyan sa
lugar ng Kadunot vlog. Kadudot Vlog, shout out sa'yo. Ayun, shout out. So, bossing, kalamansi na ang iyong tinda. Maasim to boss, maasim. Ito mura po yung mga kalamansi natin sa mga per kilo ngayon dito. May So, yan po. kalamansi bang matamis boss? Bagay na bagay yan sa mga taong inuubo. Pigayin na ng pigayin sa lalamunan. At sigurado, tanggal lang yung ubo. Gamot yan mga kalamansi. Ay, shout out sa'yo. Ayan na naman, artista ka na uli. Shout out. Bossing, thank you, salamat. At dito tayo sa mga latag nila, no? So, nandirito na mga latagan nila ng mga hipon. So, dito tayo kay Kuya Ricky. So, mga malalaking tilapiyang Pampanga. So, busy po sila lahat. Lahat po sila ay naglilinis ng kanilang mga panindang isda. So, shout out po sa inyo. Good morning. Good morning. Mga busy po kayo. Busy sila sa paglilinis ng mga isda dahil sa mga customer nila na mga namimili. Yes, panakaw. Okay, mga tinta kaya hindi magbibili. Mga kilo na mga tahong natin sa latagan dito sa Malabon Fish Market ay 100 pesos ang mga kilo. Hipon. So dito yung mga latag na mga gulyasan. 280 na lang, 280. Mga local salmon na pansinigang. Mga yellow pintuna at mga pusit kalawang na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Dodi, magkano hipon mo ngayon? 280 na lang. 280 ang per kilo po ng hipon ngayon, no? So mababa yung presyo ng hipon nila, no? 280 ang kilo. Kakutan lang. Hindi, pare-pares na naman laki yan. Malalaki at magaganda yung size ng hipon po niya, no? 280 ang mga kilo, no? Ng kanyang latag ng hipon sa Malabon Fish Market. At bentahan po dito ng tilapia, no? So shoutout po, good morning sa inyo. At ito po yung mga presyohan ng tulingan natin, no? 200 po ang per kilo. Ayan. 280 na lang, 280. Napakaganda ng mga tulingan natin sa Malabon na inyo pong mabibili. 200 pesos. Batangas ba to? Yung mga huli ng tulingan natin. Ito naman tilapia yung Batangas sa tilapia, no? Ayo, gumagalaw pa. Gumagalaw pa. Ayan, gumagalaw pa yung buntot. Katuwad gumagalaw. Ayun. So, 200 pesos po yung mga kilo ng ating tulingan. At Lorna, salamat po sa inyo. Thank you. Daming tao. Kahit pa paano, may mga latag na rin mga isda. So, ayan po yung mga kababayan po natin na dumayo, no? Shoutout po sa inyong lahat. Akala ko dito mga nagrally yung mga kababayan natin kasi dito hindi nagsa eh. Di pa dapat sa Luneta. Ay, mga namimili lang yan. Namimili lang pala itong mga kababayan natin sa Malabon Fish Market. 280 na lang, 280. O, 280 naman po sa mga kilo ng mga hipon na inyo pong mabibili, no? So, tuloy pa ang ating update sa bayan po ng Malabon Fish Market. Talaga nga naman, napakarami sa ating mga mamimili ang naghahanap ng mga murang presyo ng mga latagan dito sa bayan ng Malabon Fish Market. So, dito tayo sa mga latagan nila. Ang mga presyohan ng tilapiyang Batangas natin dito ay 100 pesos ang kilo. So 200 pesos po, no, na kilo ng Balsa Galunggong o GG. 200 naman po ang mga kilo. Fresh Balsa Galunggong. Ganda ng
hipon natin. Oh. Magkano kilo ngayon? 300 boss Lando. 300 pesos naman po sa kilo rito. Diyan, 300 diyan, wala nang respeto yun. Ang ganda ng hipon. 300 pesos na kilo. Alright, so nandito tayo sa kanilang pwestuhan ng mga tilapiyang Batangas. So shout out sa Lodi. Ngayon lang uli kita nakita. At linis na linis ka ngayon ha. Ayun, shout out sa mga taga-Tondo dyan. Ayun, shout out. Magandang umaga po sa inyong lahat. Batak family, ha? Ayun, shout out. So yan po yung mga kababayan natin na nandito sa Malabon Fish Market. Tayo ay nakakapag-update ng maayos dito, no? Tagakaliskis sa tilapia. Ayun, shoutout sa mga taga-Kaliskis na mga tilapiyang Batangas na mga gwapo. Shoutout sa inyong lahat dito sa Malabon Fish Market. Shoutout. Loko. Yan, ano pangalan mo te? Boss Lando Explorer. Ay, parole. Ay, So, shoutout po sa iyo ate ha. Magandang umaga. At yung mga kada kilo ng mga tilapiyang Batangas po natin dito ay 110 na kilo. At 120. Nakatutok pala sa iyo yan. hindi mo palala. Thank you. Shout out sa mga bako. Natin diro. Tawa ka ng tawa, nakatutok sa yung camera na Nakatutok pala sa iyo. So, shoutout sa iyo, Tio. Good morning. Masayang masaya ang Malabon Market ngayon ha. Kay Tita Elsa. Ayan, shoutout po. Good morning po sa inyo. Ano yung putete? Ang sarap yan. Putete. Ayan o. Ha? Putete. So, presyohan ng mga hipon po natin dito ay 240. 240 sama na butete oh. Ay. Pinatikas na butete. Hira yan. Bayad na yan kuya? Ayan po yung mga presyohan ng mga hipon natin, 270. Malaki mga hipon, big size. At ubos yata yung paninda ni Aaron ngayon ng mga tilapiyang Pampanga na buhay na buhay. Yan po yung mga latag ni Aaron ng kanyang tilapiyang Pampanga. At ang mga cream dory natin dito sa Malabon Fish Market, 160 po sa mga laman. Aaron, magkano ngayon yung tilapia mo? Malalaki. 40 boss Lando na ay napakabisa. Ngayon, napakabisa. 140 tilapiyang Pampanga na buhay. Tumatalon pa. Buhay na buhay, no? Yan ang masarap ihaw. Ganyang fresh na mga tilapiyang Pampanga. Alright, so ayan po yung mga kababayan po natin na mga namimili sa Malabon Fish Market, no? Napakadami at talagang mga naghahanap ng mga murang mabibili sa bayan po ng Malabon. At dito tayo sa latagan naman. So, tepat magkano ngayong kilo? 220 sa mga kilo ng mga ano natin. Mga balsagalunggong. Tilapia ang Pampanga. Batangas. 120. 110. So, mga malalaki, no? Magkano dito? Super. 180 isa. Bangus 200 basta. 200 po sa mga per kilo na mga bangus na inyo pong mabibili kay Ate Pat. Ate Pat, salamat ha. Thank you. Report at magkano kilo? 300 po ang mga kilo. Malalaking mga hipon po natin dito na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. Report po, salamat. Dito tayo. So, shout out Geng-Geng. Nasaan ka, Geng-Geng? Wala. Ganda ng cream dory natin, no? 140. Mga pang sinigang sa miso. Cream dory nat sa Malabon. Yan po yung 80 pesos, no? So, mga latagan po dito ng mga isdang tumpok na inyo pong mabibili.
At 3.20 naman po sa mga malalaking hipon. 50 pesos na mga tumpukan na inyo pong mabibili. So, 2.20 sa mga bangus na per kilo, bangus dagupan. Ayan, ang Pangasinan, bangus dagupan, no? Bilog na bilog, sabi mo. Ay, ninisin ba? At mga dalagang bukid. I will be right you. Right you and right you. Right you. Ayan, sigurado. Alright, dito naman tayo kay Agustin. At siya ay namimiss ng ating viewers, no? Na lagi sumusubaybay sa pagbablog natin na tinatanong, nasaan ba si Agustin? Ang mabuhay ka hanggat gusto mo. So, update natin yung mga kilo ng mga tilapia Batangas natin dito ay 110 na kada kilo. At dito naman po tayo sa mga pwesto nila Annalyn, no? Annalyn Bernardo, shout out sa iyo. At 120 ang mga kilo ng tilapia Batangas. Fresh na mga tilapia Batangas sa Malabon. 110. Yan po yung mga natagan ng kilo, no? Baka mahagip tayo. Ayan yung mga kadalatag nila dito ng mga tilapia Batangas natin na murang-mura po ninyong mabibili sa mga presyuhan ng kanilang latag. Tilapiyang Batangas ng Malabon. So, dito tayo sa pwestuhan ni Putoy. Happy birthday. Ayun. 300 ang per kilo. Ayun, 300 ang kilo ng mga natagan po rito. So, shout out sa inyong dalawa dyan. Yan po yung mga hipo, no? Tumatlo na sila. Sama nyo na si Agustin. Wait lang. Sandali lang. So, ito yung mga 300 pesos na kilo ng mga hipon ni Brian Flores. At dito tayo kay Agustin. Agustin, may nagtatanong sa akin. Namimiss ka ng silent viewers natin. Tinatanong niya, nasaan daw ba si mabuhay ka hanggat gusto mo? O ngayon, eto na. Si Ando Boy, shout out pala sa nagsabi na una sana ako. Mag-ingat ka palagi and I love you all. Iyon. Para Manny Pacquiao, I love you all. Palagi. Sana mabuhay ka hanggat gusto mo. Ayun, nabuhay na ang mabuhay ka hanggat gusto mo. Shout out pala kay Brian Flores, birthday kahapon. Ayun nga, happy birthday. Happy birthday Brian Flores. Iyon, happy birthday. Especially kay Annalyn Bernardo. Ayun, shout Mabuhay out. ka hanggat Gusto mo. Okay, salamat. At update ko lang yung mga tilapia mo. Ayan po yung mga kilo, no? 120 at 110 per kilo ng mga tilapiyang Batangas. Alright, so maraming salamat po sa pagsubaybay po sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. At sa mga sumusubaybay sa aking pagbablog at nagpapa-shoutout. So maraming salamat po sa mga suporta na nakukuha ko po sa inyong lahat. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga silent viewers po natin, shout out po sa inyong lahat. At sa mga dumarayo po sa bayan po ng Malabon Fish Market, shout out po. At lagi po tayo mag-iingat sa pamimili dito po sa Malabon Fish Market. So enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.